Ayan guys, tatalukan na natin. Natin yung tatalukan na natin. Natin yung dahon. Para bago natin ibilad, ayos na. Sarap to sa sahog nito ay dilis. Mata marapol ya sasalian parlings eh. Naik ka nga pa oh. Parlings lang din ang anak mo. Balik tatag yung kendalo na nagsasabi. Sapatos? Ha? Wow, magsapatos ka. Ulit-ulit? Balik ano eh, nakaikot din yata ulit-ulit. Ito po yung anyway oh.
Kaya yun, alam ko yung tulog. Magkatalim. Gulong mo ko naman kaya mo naman po ng masyasya. Nga, ining gulongin, lalakoy. Ayan yung magatal. Dan lalako ka niyan, tang uso. Wah, ini dulu. Potang gitlen ko. Simen mo pa eh. Na, Simen mo pa. wari. Magkakawin. Maganda rin. Dami guys.